Sa ikatlong pagkakataon ay namahagi ng libo-libong manok ang lokal na pamahalaan ng Candaba matapos mapesa ng avian influenza virus ang negosyo ng poultry sa lugar. Narito ang report ni Rainiel Pawid. Taon-taon ay nakagawian na ng lokal na pamahalaan ng Candaba ang pamimigay ng manok sa bawat residente nito. Pero matapos ang avian influenza outbreak sa Pampanga nitong ikalawang quarter ng taon, ay mas naging madalas ang pamamahagi ng lokal na pamahalaan ng Candaba ng mga manok. Sa loob lamang ng 3 buwan ay mahigit 15 milyong manok na ang naipamahagi sa mga Candabenyo. Pagpapakita ng muling pagbangon ng poultry industry ng Candaba ang nasabing aksyon ng LGU. 1,700,000 itlog ang kayang isupply ng bayan ng Candaba sa loob ng isang araw. Mismo si Candaba Mayor Danilo Bailon ang namahagi ng 8,000 manok sa kanyang mga kababayan. Umuwi namang may ngiti sa mga labi ang mga Candabenyong nakatanggap ng tigda-2 manok. Makaaasa naman ang pamayan ng Candabenyo na magpapatuloy ang mga opisyal ng kanilang bayan sa pamamahagi ng manok kahit pa dumating ang panahong normal na ang industriya ng poultry sa lugar. Kasama sa pagbabalita si Rainiel Pawid, ako si Iran Kiambao para sa Metro Central Luzon News.